Awan ni Manong Mon, pinanawan na kami. Napayin, Manong. Ubing ka pa'y pinanawam dagito yan anak mo. Ulitin mo yung sinabi mo. Ang sabi ko, pag doon ka natulog sa bahay, masusolo mo na siya. Huwag kang mag-alala. Buto naman ako sa'yo. Sigurado ka pang andun si Pangkasabayan nyo ngayon? Oo, Andres. Lagi ka nga niyang binabanggit sa akin eh. Halatang patay na siya sa'yo. Halinin na at magsaya dahil ang Bakat Andres ay nandito na. Kwentong katatawanan na may kalokohan, yan ang kanilang samahan. Talagang pampawala ng stress pag nandidyan na si Bakat Andres. Manang, meat ring is back to back. Lagda si Marsaro no kanya ka. Manang, tatayak pa'y saw na saw dito yung mga mangag mo? Tulang na yarn? Apayin. Apay ayan na ba ni Manong Manang? Awan ni Manong Mon, pinanawan na kami. Apayin, Manong. Ubing ka pa'y pinanawam dagito yan anak mo. Kisti sabang madigag sardan kita, pisang tangiwat mo. Kisti sabang, nabiyag pa ni Manong mo. Tinalawan na kami lang. Pasensya kang kagawad. Awa nga talaga ni. Apin niya ti kailangan maya. Oray sa nga kasag ng kumakagawad. Pagkatang ko ng panag, ang pisinak na mo na yun. Upisti sa bang, si Kadata Andres. Kumabaling ka mga ikan. Ibatan na ko na ang pangasing. Narigat ang kagawad. Baka pumalag ka eh. Kabisado ka. Gamulay lang mo tapat mo. Ibata mo na Andres, pangasing. Nagtanga na titingad kaon. Ibatan na ko. Sinalbag ka talaga Andres. Problema ka talaga kanyak. Pasensya ka na kagawad. Sige na, oray sa nga gasot lang. Upisti sa bam. Apay kami nga madi ka pilagawid di balayaw. At ang tumag babae ter aramidang. Makasao ka mo kagawad. Kurisi ka mo, babaero ka mo lang. Ano? Mangtid ka saan? Apana ni baka matatan. Ato yun mo. Tinay isang haribaw. Umanay mo't siguro atan. Hoy Andres, madi ka papanjibalain ah. Huwag kagawad, ba't di ka matanagan? Agyan naman nagtintod mo ah. Sukat at tumala ka tayo.
Nagtakil talaga ti tamtama natin nga tao. Sa nga gasot lang, tumutok pa eh. Ingka man sa pulo no din no balay na aji nga panggamit reng. Pag sa pulak nga aji balay na aji manang, kadayon lang mat sa ajay dito eh. Dayo man no tagat toy sa pulo para kanyak bakag kadkadwa da aji ni manong mo na aji nga babae. Ay na manang, sang kaulit ko kanya, madi na marami di manong ko ajay. Kabisadok sunan. Apay nga rin naramid na kinyak ajay. Nagkulit ka manang, han na babae ni manong ajay. Apay nga rin ingga na tatta, madi pinagawid ni manong mo. Baka mat dajikin niya da ba amanang. May samot ajay mat. Kunana sa pulo na ni manong mo, awang mat, di mo nagsubsublit ti balay. Baka mat ilam-lamang ni bak ni manong manang. Ang dagajay sa bali panunot da. Apay, di nalaki di panunutan ni manong mo, dagiti ubing nan. Sige man. Yun lang ang di ko alam. Apa man kitaan ko da ba, tikti ka mano din no papanan na. Siyak balak ni bak manang, already na papanana, already si Arpay sa ranok suna. Si Andres yun ah. Andres! Kumusta na? Nakabalik ka na ba sa bahay nyo? Dahil bang sa pinsang kong si Pangga, kaya ka pinalayas? Bakit? Paano mo nalaman? Di mo na kailangan malaman. Bago gusto mong sumama sa bahay, andun si Pangga. Ha? Andres! Bago gusto mong sa bahay na lang matulog. Wala kaming kasama doon ni Pangga. Dalawa lang kami. Masosolo mo na siya. Ulitin mo yung sinabi mo? Ang sabi ko, pag doon ka natulog sa bahay, masosolo mo na siya. Huwag kang mag-alala. Buto naman ako sa'yo. Sigurado ka pang andun si Pangga sa bahay nyo ngayon? Oo, Andres. Lagi ka nga niyang binabanggit sa akin eh. Halatang patay na siya sa'yo. Ay, sayang. Hindi ako makakapunta sa bahay nyo ngayon. Pero, pakisabi na lang to sa kanya. Ang lutong ng pagkakasabi niya ah. Sasabihin ko ba yung kay Pangga? Siraulo talaga tong taong to. Kagawad! Long time na siya, kagawad. Wala ni book nating malabay kubo ah. Pisti sa bana, tatay na Andres. Tata, timot kabsa na nga parehas na talaga nga dakil ti tamtama da. Ang pikas na pinagkitam kanya kagawad, mapinpintasan ka kanya. Dakil lang urog tamtama nam, nahangin pa ito. Hoy, kagawad! Agsaw ka mata, apin na pananatadila mon, napansamot takimot mon. Oh no! Hoy, joke lang kagawad. Nakitam ni Baak. Maday! Bugbugkawan na kagawad. Maday! Kunak na bugbugkawan na. Bagong sahod ka sa kagawad. Manlibre ka man, oray, soft drinks lang. Awang kwarta kaon! Dinawa na tatay ni Manong Maun. Ana, ni Manong ko? Ay, nasunat at ta. Amok pa'y garaot mo, yan na natata. Itatay ko pa'y mga nakita. Gusti sa bana na Manong kon. Kunakan ko, tama yung hulak. Ilamlamang nanibak ni Manong ko. Oy, kagawad, nagsublikat tayo, madita pinalpas nagtungtong. Bahala kayo ditan. Puro kayo problema, sinalbag kang abiyag. Apayin Manong, ang nabalak mo di pinagbiag mon.